Hindi mo ba ang panahon mo? Okay, kinahanglan ng buhay. O, karoon, bigay ka ng butas mga mama. Ano yung butas mga anak? Bisa na. Asa may ito ba ng mga anak? Kami ang kaliko. Plaster sa mga kuryo. Plaster sa kuryo. Okay. Asa may ito ba ng buha? Ha? Wala sila? Masaya mong sayawon. Masaya nga sa inyong sayaw. Sayaw. Kasi pangalan ni mo dito? What's your name? Kita medyo tawa dito nasabtan. Ikaw, pangalan? Ikaw, uy, tama ba ganun? Ikaw, kasi pangalan mo ito? Eman. Miguel. Ilay. Ikaw, banila po mo? Ha? Pamailhan ko dahil. Pailay na dahil. Jeremy. Crystal. Ikaw. Okay lang. Kabalo mo kasi yung pangalan. Nakabalo ko kasi yung pangalan. Masama inyong sayawon. All I can give. Kasi bisaya nga. Ayaw niya, masabot ang kanya. Kaya pa rin bubulong kayong hubad ko. Okay. Asan nga? Pahinamod din yung sayaw. Asan pahinamod? Ate Maymay. Dia. Matabunan sa mo din ha. Tama. Dari mo lagi mo nakatubang. Asa mo na sinaron? Amo toyog dahil mo. Okay, atong tanawin ng mga anak. Mga kabataan, gikas sa Lupon Kids. Sayaw sayaw. Takpakin ninyo. Balang din mo kayo lang din.
kids, ha?